Rabea Mateo, hiwalay na nga ba sa kanyang non-showbiz boyfriend? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before that, please don't forget to subscribe and hit the notification bell to be updated for my new uploads just like this one. Kung ready na kayo guys, let's begin. Hindi nga ba pabor ang boyfriend ni Miss Universe Philippines 2020, Rabea Mateo, na si Neil Salvacion sa plano nitong pagpasok sa mundo ng showbiz? Isa kasi ito sa tinuturong dahilan kung bakit biglang tinanggal ng binata ang mga larawan nila ng kanyang girlfriend sa kanyang Instagram account. Napansin kasi ng netizens ang pagkawala ng mga larawang magkasama sina Rabea at Neil na kahit na anong tanong kung hiwalay na sila ay hindi nito sinasagot. Kapansin-pansin ang ipinost last week ni Neil na black and white photo niya habang nakatingin sa malayo na tila nag-iisip. May caption ito na okay ka lang. Natapos na ang 69th Miss Universe pageant at hanggang ngayon ay hindi pa bumalik ng bansa si Rabea dahil marami pa siyang personal commitment tulad bukas kung saan may exclusive meet and greet siya sa Oskin Mid Spa, Cerritos Mall sa ganap na 3 p.m. para pasalamatan ang kanyang supporters na nasa Los Angeles, California. May isa pang larawan na ipinost si Neil ilang oras pa lamang ang nakaraan. Makikita rito ang sunset photo na may caption na Chasing Sunsets. Nag-comment naman si Pao Pineda dito. Sabi niya, Kuya, as a fan, marami po kaming malulungkot sa inyo ni Ate Rob if wala na. I know there's a great things ahead to both of you. Pakatatag po. Sabi niya. Kaagad naman ay sinagot ni at Miss Pauline si Pao Pineda. Sabi niya, sila pa po. Sabi ng iba, may privacy issue lamang ang dalawa. Dahil ngayon nababash si Rabea. Kaya gusto nilang magjowa na maging pribado na lang. May nagsabi ring huwag mag-alala ang mga supporters ni Neil at Rabea dahil pareho pa naman nilang pina-follow ang isa't isa. Anyway, mukhang maganda naman ang gising ni Neil kaninang umaga dahil muli siyang nag-post ng larawan ng blue skies na may caption ay Maayong aga! Guys, that's it for today. Thank you so much for watching. See you for my next vlog. Bye bye. Take care everyone and God bless.